welcome sa ARC Collection Station. Ngayon magkakaroon tayo ng review ng Mighty Morphin Power Rangers Lightning Collection Red Ranger from Hasbro. Kung bago ka pa lang sa channel ko, pwede mong i-click yung subscribe button dun sa baba, pati na din yung bell notification button para pag may mga bago tayong episodes, toy reviews, manonotify kayo kaagad. Pero before natin start yung review ng action figure na to, intro muna tayo. So before natin start yung review, yung Power Rangers, nilabas siya dito sa Philippines mga 1993 to 1995. So mga grade 4 or grade 5 yata ako noon, hindi ko na maalala eh. Pero favorite ko siya, inaabangan ko siya sa Channel 2 dati. Gabi pa noon, Friday siya pinapalabas. Tapos ang favorite ko talaga na Ranger, si Red Ranger. Kaya nung nakuha ko yung figure na to, tuwang-tuwa ako kahit na ito may damage siya dito sa paint. Pero nakuha ko lang siya ng mas mura sa SRP niya. Kaya ako, sulit na. Pwede ko naman siyang i-paint na lang pagka sinipag. Yon. Pero yung Power Rangers, sa US Power Rangers siya, Mighty Morphin Power Rangers. Pero sa Japan, ang totoong title niya is Kyoryu Sentai Zyurangers. Kaya ang ginagawa ng US, Saban nga ba? Saban yata. Si Saban. Kumukuha sila ng mga film dun o yung mga fight scenes dun sa Japan. Tapos, ang ginagawa nila dun sa Power Rangers, dinadub na lang nila ng English. Tapos, nagsushoot sila nung sila Jason, sinisingit na lang nila dun. Kaya iba yung kwento talaga nung Power Rangers na sa US at saka yung original niya dun sa Japan. Kung gusto nyo makita yung original sa Japan, hanapin nyo na lang sa YouTube, madami naman yon. Ilalagay ko na lang yung original na title ng Power Rangers sa Japan dun sa baba para pwede nyo siyang i-search sa YouTube. Before natin i-check yung figure, check muna natin yung box. Ako nagagandahan ako dito sa design ng box ng Lightning Collection. Simple lang siya. Yung box niya talaga is matte, pero nilagyan nila ng parang glossy na paint yung dito sa mga images. Halimbawa, ito yung si Red Ranger. Ayan, dito makikita nyo, hindi siya makintab, matte siya. Pero dito, glossy siya. Pati yung sa font, ito, glossy yung ginawa nila. Kaya nagpa-pop out siya talaga pagka yung naliwanagan siya. Yan, so dito nakalagay dito sa upper part, nakalagay dito yung warning, choking hazard, ages 4 and up siya. Nandito yung logo ng Hasbro. Nagagandahan ako dito sa image ni Red Ranger dito. Tapos dito, Power Rangers. Pero hindi nila ginamit yung original na font ng Power Rangers, yung style. Ang ginamit nila yun nandun sa Lightning Collection. So yan, Power Rangers, Lightning Collection, Mighty Morphin Red Ranger. Yan, so ito medyo glossy. Tapos parang may pagka-embossed siya dahil dun sa ginawa nila na sa font. Pagka hinawakan nyo, nararamdaman nyo, medyo parang siya nakaangat. Tapos dito, matte lang siya talaga. Dito sa side, continuation siya ng image dito sa front. Kaya maganda. Ayan, ito yung logo ng Mighty Morphin Power Rangers. Gray font lang siya. Sa back, makikita natin yung image ni Red Ranger na nakapose. Tapos may lightning dyan. Tapos dito, mga attention, Hasbro. Bawal siya, 3 years old and below. Tapos sa side, same image lang siya dito. Pero at least pagka sinostore nyo siya, madaming mga boxes, malalaman nyo kaagad kung sino siya. Kaya maganda yung box. Gusto ko yung design ng box ng Lightning Collection. Bali yung figure, may kasama siyang 6 na accessories. Yung lightning effect, ito. Maganda dahil dinagdagan nila nito. Pwede nyo siyang paghaluin. Depende na kung saan nyo siyang gamitin na Ranger. Yung effect na to, translucent siya na rubber. Lambot lang siya. Tapos may mga parts na medyo may mas dark ng konti. Kaya maganda yung gawa nila dito. Nagagandahan ako dito sa effect part na to. May kasama siya na alternate hand, na closed fist. All white lang naman siya. Pero dito sa part na to, nung hand, ito, parang may yung knuckles, yung parang sa glove, meron siya dito. So hindi lang siya plain na sculpt, maganda yung ginawa nila. Tapos dito sa loob, maganda din yung detail ng glove. Ngayon, check natin yung mga weapons na kasama niya. Yung Blade Blaster. Ito, maganda yung detail nung gawa nila dito sa Blade Blaster. Kasi kahit na maliit siya, nalagay nila yung mga details nung weapon. Yun nga lang, sayang kasi blaster lang siya, wala yung blade. Ang pagkakaalam ko, yung blade
meron yung sa Black Ranger, pero sa Red Ranger, yung blaster lang siya. Yan, para makita pa natin ng details. Ang maganda dito, ito, kung mapapansin nyo, yung parang yung dinosaur na muka, kitang-kita nyo siya kahit na ang liit-liit na, nalagay pa nila yung detail na yun. Tapos yung color niya is red and white. May mga additional colors pa talaga dapat siya. May silver and black pa sana. Pero okay naman dahil maganda naman yung pagkaka-mold nila dito. Tsaka ito, yung dito yung yung parang tooth nung dinosaur nandito din talaga. Tapos ito yung mga ibang parts pa dito. Ang ganda. Kuhang-kuha nila talaga yung itsura ng original na weapon nila. Kaya nagagandahan talaga ako dito sa accessory na to. Check pa natin yung isa niyang accessory, yung power sword niya. Ako nagagandahan din ako dito sa pagkakagawa nila dito sa sword nila. Kasi hindi nila ginawang isang color lang siya na pure red or silver. Ang ginawa talaga nila, hanggat maaari, makuha nila ng accurate yung weapon ni Red Ranger. So ito yung saber niya, yung blade pala. Maganda dun sa blade, may mga naka-engrave din talaga, kagaya nung sa weapon niya. Tapos hindi lang siya parang sticker, talagang embossed talaga siya, o naka-engrave talaga siya, na texture talaga siya dun sa blade. Tapos dito sa part na to, niligyan nila ng mga parang gold highlights, yung kagaya talaga dun sa weapon. Tapos dito, ito kung makikita nyo, nandito yung power coin, yung design ng power coin, yung T-Rex. Makikita nyo yung power coin na T-Rex. Kaya lang hindi ganun kapulido yung pagkakagawa. Pero ewan ko kung nakikita nyo yung image. Ako hindi ko makita eh. Yeah. Zoom pa natin ng konti. So nilagay nila yung detail na yan. Kaya maganda talaga. Ay, ito, check natin dito. In close up yung engraving dun sa sword. Ayan, ang ganda oh. Kuhang-kuha talaga nila. Pero dapat talaga, black talaga siya. Pero kung may pang panel line kayo sa mga Gundam, pwede nyong lagyan ng panel line yung sword eh. Para mas mag-pop out yung details niya dito. Tapos dito, yung hawakan niya, black siya. Pero may texture siya. Kaya maganda yung sword nila na to. Ngayon, check naman natin yung head sculpt ng alternate head ni Red Ranger. Ako nagagandahan ako dito. Kasi kuhang-kuha nila yung likeness ng actor. Yun nga lang, medyo malungkot siya, nakasimangot. Hindi man lang nakangiti. Sabagay, kadalasan naman yun, laging nakasimangot, parang laging galit. Yan. Pero ako nagagandahan talaga ako. Ang ganda nung sa mukha niya, yung sa bibig, yung sa mata. Tapos yung pagkakapaint nila dun sa mata, malinis. Tapos yung hair, ito, ang ganda nung pagkakasculpt nila nung hair nung head na to. Gandang-ganda talaga ako. Dito, sulit na sulit ako. Yun lang, medyo may mga excess plastic dito. Pero pwede naman siyang linisin. Ngayon, check naman na natin si Red Ranger. Tignan natin yung height niya. Check natin yung height niya. Yung height niya, nasa around 6 inches siya. Ngayon, check natin yung helmet ni Red Ranger. Ako, nagagandahan ako sa kanya kasi halos kuhang-kuha nila yung eksaktong helmet dun sa series. Ang medyo difference lang, yung dito sa part na to, dapat may parang mga black lines yan dito eh. Tapos dito, hindi lang masyadong makita yung nostrils ng dinosaur, ng T-Rex. Pero dapat dito, pwede ko naman lagyan siya ng dalawang tuldok para makita yung ilong niya. Tapos dito, instead of puro silver siya, dapat may white na lining siya. Dito sa buong part na to, may white na lining. Pero okay lang naman. Para dun sa price niya, ako sulit na ako dun sa figure. Kuhang-kuha yung likeness ng helmet. Yan. Tapos yung paint pala niya, glossy siya. Tapos yung dito sa eyes, yung black, may pagka-glossy siya pero hindi yung kagaya ng helmet. Kaya maganda yung gawa nila dun sa head part ni Red Ranger. Sa body naman, ito maganda yung mold. Yun nga lang, medyo muscular yung dating ni Red Ranger. Kasi yung dun sa series, pagka yung muscular si Jason, pero pagka nagiging Power Ranger sila, medyo yung payat yung itsura nila. Kasi yung sa Japan, ganun yung itsura. Pero dito, at least mas improve na to compared dun sa isang line ng Hasbro na talagang sobrang mamacho nila. Pero sa SH Figuarts naman, wala akong SH Figuarts, pero nakita ko yung images na kung i-compare, mas payat yon. Kumbaga mas accurate yung sa SH Figuarts na body mold compared dito. Pero ito, okay naman na. Dahil sa price difference nila, halos doble yung price difference ng
ng Lightning Collection sa SH Figuarts. So sa details, check natin. Yung sa akin lang not sure kung yung dun sa iba, medyo parang nagsismear yung red paint dito sa neck part niya. Medyo parang nahaluan, kumbaga parang naglaba siya, kaya lang gumamit siya ng nahaluan nung nagmantsa yung red niyang costume dun sa neck part. Yun lang yung problem dito. Pero sa ibang parts naman, okay naman siya. Yan, so dito, kuhang-kuha nila yung diamond na style nung sa costume niya. Maganda yung sa shoulder, sa back. Ito medyo nababother lang ako dito ng konti. Not sure kung ako lang para kasing medyo parang hindi pantay yung nandito sa likod. Kaya, sa bagay, hindi ko naman siya i-display na nakatalikod. Pero, parang hindi pantay. Ewan ko, kayo, comment kayo sa baba. Tignan nyo kung pantay ba siya or hindi. Comment na lang kayo dun sa baba kung ano yung na-observe nyo dun sa back. Pero ako, yun lang yung medyo gripe ko sa kanya. Kung OC kayo, medyo, ayun nga, nababother ako. Pero, hayaan mo na. Yun talaga, minsan may mga imperfections talaga dun sa figure. Tapos dito sa wrist, yan, maganda din. Kuhang-kuha nila talaga. Tapos yung mga konting fold nila dito sa part na to, na kumbaga yung costume niya. Yun lang ito. Kaya mura ko siyang nakuha. Nakuha ko siya for 900 yata 1,000 siya binibenta, tinawadan ko. Naging 900 siya. Tapos plus shipping na lang. Ito yung reason kung bakit mura siya. Dahil dito sa part na to na, ayan nga, gas-gas siya. Pero kaya naman ayusin yan. Pipaint lang natin siya. So, yan lang yung problem dito. Pero, syempre, kung sa iba naman, maayos naman yan. Yung hand na kasama niya, yung pang-hold ng weapon na hand. Tapos, ito pala, napansin ko lang yung image dito, pakita ko lang sa inyo yung nandun sa box. Napansin ko lang na yung hand na kasama nito, hindi siya yung kagaya nito. Kasi ito parang pang ano siya, trigger, pang gun holding hand, may trigger finger siya. Pero ito, wala. So, iba yung nagamit nila dito compared dito. Mga minor gripes lang naman. Tapos, ang napansin ko lang din, zoom out tayo. Not sure kung pansin siya dito sa camera, pero yung body niya is darker red compared dito sa ibang parts. Pero hindi naman siya ganun kahalata. Depende na lang sa lighting. Pero, up close, mapapansin nyo talaga na siguro dahil dun sa plastic, iba yung kapit ng paint dito sa part na to ng body compared dito sa mga parts na to. So, yun lang naman, yung mga minor na mga issues niya. Yung belt, tignan nyo, ang ganda ng belt. Ayan, nandyan yung power coin niya. Yung Tyrannosaurus Rex. Kaya maganda dahil nilagay nila yung detail na yan dun sa belt ni Red Ranger. Tapos dito yung holster ng blade blaster niya na wala namang blade, blaster lang. Tapos dito sa lower part, yun pa yung problem dito sa akin. QC, dahil sa QC, anong ginagawa mo? Ito, kung papansinin nyo, yung diamond nung nandito sa akin, hindi nabuo yung diamond. Parang masyadong napadikit. Dapat ganyan yan Pero, yan, ganyan. Pero, okay na. Mapagtsatsagaan naman. Mga minor problems lang naman siya. Tapos yung boots niya, ito, may ganyan dyan. Tapos, trademark. Yung serial number niya. Ngayon, ang i-check naman natin sa kanya is yung articulation niya. So, yung articulation niya, yung neck, pwede mong i-tilt. Ball peg yung gamit nila. Yan. Tapos, madali lang din siyang alisin. Mamaya, i-head swap natin siya. Nakaka-tilt up siya hanggang ganyan. Tilt down hanggang ganyan. Tapos, full rotation, 360. Dito sa shoulders, check natin. Pwede nyong itaas hanggang dyan lang. Medyo limited yung pag-angat dito. Elbows is double jointed. May wrist swivel at saka may hinge siya dito. May butterfly joint siya na ang ganda dahil ang wide ng range. Yung pwede nyo ilagay hanggang ganyan. Tapos ang maganda kahit na ang ginawa nilang white talaga para yung dito sa design dito, mabuo pa din yung white. Kaya ang ganda, ang laki ng range. Ang ganda ng ginawa nila dito sa butterfly joint. Kaya wide range talaga yung motion niya. So far, ito yung sa mga articulation, itong sa Power Rangers yung talagang pinaka nagugustuhan ko dahil
ang dami yung magagawang pose sa kanya dahil dun sa joints na ginamit nila. Tapos may diaphragm movement siya. Yan. Maganda yung movement niya, wide yung range. Tapos ab crunch. So pwede siya mag-lean back ng ganyan. Tapos lean forward ng ganyan. Wala siyang waist movement, pero maganda naman, ito separate piece siya, so may i-adjust nyo pa din ng konti yung belt. Medyo masikip lang, pero adjustable naman siya. Sa lower part, pwede mag-split ng hanggang ganyan. So hindi ganun ka-wide yung split, tapos pwedeng erase yung leg ng hanggang ganyan. Back, ganyan lang. Upper thigh cut siya. Double jointed elbow, double jointed knees. May boot cut siya. Tapos, pwede nyong i-point yung toe ng ganyan. Pwede nyo siyang itaas ng ganyan. Tapos may ankle pivot siya or ankle rock. Kaya madami kayong magagawang pose sa kanya. Sulit na sulit talaga siya. Kung mahilig kayong mag-toy photography tapos mag-pose, mag-e-enjoy kayo dito. Nakakatuwa dahil ang ganda nung range ng movement niya. Madami talaga kayong magagawa ng mga trademark pose. Hindi man 100% na magagaya nyo yung pose, pero madami kayong magagawang pose sa kanya. So ngayon, lagay natin yung mga weapons niya, yung mga accessories niya. So ito, madali lang siyang ilagay dito sa kamay. Shoot nyo lang dyan. Saktong-sakto siya. Tapos ang nagustuhan ko dito, dahil nga dun sa butterfly joint na yan, bihirang-bihira ako na makakuha ng action figure na parang mailalagay mo na bumubunot siya dun sa holster niya. So kayang-kaya na bumubunot siya dun sa holster na nakaganyan dahil nga dun sa butterfly joint, tapos yung sa double joint na elbow, ang ganda nung range ng articulation niya. Tapos yung sa power sword, lalagay nyo lang din, madali lang din siyang ilagay. Tapos yung effect part, yung lightning effect niya, i-shoot nyo lang. Kayo na bahalang dumiskarte kung paano nyo ikakabit. Madami naman siyang holes, so may lightning effect na siya. Pero syempre kung ipopost nyo, ilagay nyo yung lightning effect dun sa may camera side. Yan. Kaya maganda siya. Tapos, lagay natin, palitan natin yung hand. Ingat lang kayo dun sa pag-pop ng hand kasi medyo mahaba siya. Baka bigla nyong maputol. So, alalayan nyo lang talaga. So, dahan-dahan natin siyang ihilahin. Yan. Pop nyo lang siya. Tapos, lagyan natin siya ng closed fist na hands. Ngayon naman, ilagay naman natin yung head ni Jason. Pop nyo lang. Kabit nyo lang to. Medyo mahirap lang ikabit yung... So, medyo tight yung sa unmasked head. Pero, okay naman. Ganda na. Tapos, pwede nyo na siyang i-pose na hawak niya yung helmet niya. Sulit na sulit talaga yung Lightning Collection. Sana makumpleto ko yung 5 na Rangers. Tingin ko magkakaproblema lang ako kay Pink dahil medyo siya yung hirap hanapin dito sa line na to. So ngayon, compare natin siya sa iba-ibang mga toy lines. So ito, si Dingerin ng Star Wars The Black Series. Ito naman si Stan Lee ng Marvel Legends, All Might ng My Hero Academia, ZD Toys na Iron Man Mark III, Revoltech na Captain America. I-compare din pala natin siya dun sa luma ko na Power Rangers na 8 inches. So, ayan. Kitang-kita nyo yung difference. Halos parehas lang din sila. Sayang lang kasi nawala na yung dalawa ko pang Red Ranger, yung bakal talaga, yung luma. Hindi siya Power Ranger, Zoo Ranger siya. Na umiilaw din yung... Ito. Umiilaw yung dito. Tapos yung isa, yung kasama yung may motor siya. So sayang dahil nawala na yung mga figure ko na yon. Ngayon pa naman medyo mahirap na maganap ng mga ganong vintage na mga figures. Ito na lang yung naisalba ko na Power Ranger. So nakita natin ngayon yung review ng Mighty Morphin Power Ranger Lightning Collection Red Ranger from Hasbro. Kung nagandahan kayo dun sa figure, pwede nyong ilagay yung opinion nyo sa figure sa comment section sa baba. Kung nagandahan kayo dun sa review, pwede nyo ding i-like, pwede nyo i-share. Tapos, kung hindi nyo naman nagustuhan yung review, pwede din kayong mag-dislike. Ako, gandang-ganda talaga ako dito sa figure na to. Isa siya dun sa favorite ko na figures so far. Kung i-rate ko siya, bibigyan ko siya ng mga around 8 or 9 out of 10 sa articulation, sa details. May mga minor problems siya, pero kaya naman palampasin. Nagagandahan pa din talaga ako sa kanya. Pero so far sa articulation, yung Lightning Collection, yung nakikita ko na best talaga for toy photography, yung pagpo-pose. Gandang-ganda talaga ako sa kanya. So sana nag-enjoy kayo dun sa video natin na to. Tapos kung di pa din pala kayo nakakapag-subscribe, pwede nyo i-click yung subscribe button dun sa baba, pati na din yung bell notification button para pag may mga bago tayong episodes, mano-notify kayo kagad. So again, thank you for watching, stay safe, and see you next episode.